Hello mga dear! Welcome back to my channel, English Grammar Lessons, and this time, Tagalog Edition. At ang lesson natin ngayon ay tungkol sa kaibahan ng Present Perfect at Present Perfect Continuous. So ano nga ba ang kaibahan nila? Well, magkaiba sila ng forma or verb structure or verb pattern, at magkaiba sila ng gamit or meaning. Anong sitwasyon ba nababagay yung isang structure kumpara sa isa pang structure? So, una, pag-uusapan muna natin kung ano ang forma, ano ang structure, ano ang verb pattern ng dalawa. Tapos, i-identify na natin kung anong meaning ba ng bawat structure para alam natin kung anong sitwasyon natin gagamitin yon. Sige, let's start with the form. Well, ito yung kaibahan nila sa forma or structure. Kapag sinasabi natin present perfect at saka present perfect continuous. Of course, kailangan nating i-consider yung singular at saka plural structure. Kasi yung mga verbs, sumasabay yan sa number ng kanilang subject. So, pag singular yung subject, singular din si verb. Pag plural yung subject, plural din si verb. At itong present perfect simple at present perfect continuous ay mga form or structure ng verbs. Kaya, sasabayan nila ang kanilang subject. So, kapag singular yung subject, singular din yung form niya. At si present perfect simple ay ganito yung structure. Has plus past participle. Si plural naman na present perfect simple ay have plus past participle. Now, ano ba yung past participle na yan? Okay, sasabihin ko later. Tapos, kapag present perfect continuous naman at singular yung kanyang subject, ang structure niya ay has, tapos meron na siyang been. Meron din siyang participle, pero hindi past, present. Bakit past dito? Present perfect naman siya. Okay. I will explain later. Tapos, pag plural yung subject niya, so have ang gagamitin natin dahil pang plural ng helping verb na have, helping verb na has ay si have. Tapos meron siyang been, tapos susundan siya ng present participle. So ano ba itong mga participle na bakit past, bakit present? Ang participle ay isang forma ng verb. Verb form din siya. Yung mga verb na nag-i-end ng ed, yan yung mga tinatawag natin na past participle form. Kapag regular verb, gaya ng want, ang past participle form niya ay wanted. Huwag kayong malito sa tense ha. Ang tinutukoy ko dito ay ang form lang niya. Ano bang forma ng past participle? So, lahat ng mga verb na may ending na ed ay isang past participle form. Pero, meron ding mga verb na hindi nag-i-end ng ed pero past participle form. Katulad ng teach. Ang past participle form niya ay taught. So, mga irregular verbs kasi ito. Kaya kailangan kapag gusto mong malaman kung ano yung mga proper forms ng verb, magme-memorize ka talaga. Meron naman siyang table kung ano yung infinitive form, yung tinatawag na base form, yung pinaka-simple niya na structure. Yung pinaka-base niya na structure. Kapag present participle naman ang tinutukoy natin, form din siya ng verb, klase din siya ng verb na ang ending ay ing. So, lahat ng mga ing form ng verb
ay tinatawag na present participle. Again, huwag kayong ma-confuse sa tense. Kasi yung tense, tinutukoy niya yung time na nangyari or mangyayari or naganap ang isang action or situation. Pero itong present participle at past participle na tinutukoy ko dito ay ang forma lang. Walang meaning muna. Forma lang. Ano ba yung forma niya? Kapag past participle, sabi ko na may ed or nag-change yung spelling niya. Kapag irregular. Pag present participle naman, may ing. So, wanting. Ang tawag sa forma ng verb na ito ay present participle. So, kung want, yung verb na gagamitin mo para sa present perfect simple or present perfect continuous na sentence mo. So, kung singular, gagamitin ng has wanted or kung plural, have wanted. Pag present perfect continuous naman siya, gagawin mo siyang ing form. Has been wanting or have been wanting. Nagets niyo ba? Study tayo ng mga examples. Okay, so ito na. Pag singular, ang verb natin ay play. Original verb natin yung play. Dahil present perfect simple siya. Singular ang subject natin si Jessa. So, has. Past participle ng play, may ed na dito. Has played. Jessa has played volleyball many times. Pag plural naman yung subject mo, si Jessa and Carlo. So, meron kang have na helping verb. Have yung gagamitin mo. Hindi has dahil magiging mali na yun. And then, past participle. So, yung ginamit ko ng mga examples dito ay gumagamit ng regular verb para mas madali natin siyang ma-identify yung past participle form. Okay, so yung example kanina ay para yun sa mga declarative structure, yung mga nag-i-end ng period. Paano kung question? Baliktan mo lang siya. Si subject ay in between na siya ng helping verb na has at saka ng main verb na playing. So, yan, nandito na si subject. Kung plural naman, the same. Ang plural na subject ay nasa gitna ng helping verb at saka ng main verb. So, ganun lang siya. So, paano kung negative structure? So, ang negative word na not ay ilalagay mo siya after sa helping verb. Has not played. Jessa and Carlo have not played. So, i-insert mo lang siya between the helping verb and the main verb. Ito naman, insert mo lang siya dyan sa helping verb at saka sa main verb pag negative yung structure. Gets niyo ba? Now, dito tayo sa present perfect continuous. Ano ang mangyayari? Ang structure pag singular has been, tapos present participle or yung verb ay magkakaroon ng ing sa dulo. So, yung example kanina na Jessa has played, ngayon ay nagiging Jessa has been playing volleyball all day. So, kung napansin nyo, nag-iiba na rin yung karagdagang word ng sentence kasi ito yung nagbibigay ng context kung alin na babagay ang sitwasyon or ang tense. Sa anong sitwasyon na babagay ang present perfect continuous at present perfect simple. At bibigyan natin yan ng karagdagang explanation kapag pag-uusapan na natin yung meaning. Okay, kapag plural naman, nasa gitna rin si been at saka ni have at ni present participle. Kaya Jessa and Carlo have been playing. Nandito si been. So, yan yung forma ni present perfect continuous kapag mga declarative statement siya. Positive sentence. Pero kung question ang forma niya, so the same din sa simple, si subject ay
gagamitin after sa helping verb na has, hindi after ni been. So, after ni has or after ni have, kung plural, doon mo ilalagay yung subject. Hindi mo siya gagawing has been Jessa playing. Hindi. Dapat si been at si present participle ay magkasama. So, magkasama sila, wag mo silang separate. Si subject ay dapat susunod siya ni has or ni have. So, has Jessa been playing? Hindi has been Jessa playing. Hindi mo rin sasabihin na have been Jessa and Carlo playing. Hindi. Have Jessa and Carlo been playing? So, ganyan siya. Ganun din pag negative ang structure, mag-i-insert ka ng word na not. So, hindi mo siya ilalagay after been, but after has or after have. So, sasabihin natin na Jessa has not been playing or Jessa hasn't been playing. Hindi mo sasabihin na Jessa has been not playing. So, it's wrong kung ganyan. Same with plural, Jessa and Carlo haven't been playing. Hindi mo sasabihin na Jessa and Carlo have been not playing. So, ang negative form ay i-insert mo, ilalagay mo after sa helping verb na has or have. Klaro ba? So, yun lang naman ang pinaka-difference nila when it comes to form. Ngayon, tingnan natin ang difference nila kung meaning naman or yung gamit. Aling sitwasyon ba gagamitin si present perfect simple? Aling sitwasyon ba gagamitin si present perfect continuous? So, ito yung pag-uusapan natin ngayon. Okay, so ito yung isa sa mga sitwasyon na gagamitin natin ang cook gamitin si present perfect simple. Kapag ibig mong sabihin na may kagaganap lang, bago lang nangyari. Madalas, ginagamitan siya ng already, ng just, at saka yet. Kaya itong mga word na already, ito ay mga partner ni present perfect. No? Kagaya ng example, the police have just arrested the most wanted criminals in our town. No? Bagong-bago ang pangyayaring ito na aresto na siya. And take note, the police have kasi ang police ay plural in meaning. Kung gusto mo ng singular, gawin mong the police officer or the policeman, the policewoman. So, plural ang gagamitin natin dito. Yan, kagaganap lang. Another example, kapag may nag-o-offer sa'yo ng snack, tapos busog ka pa kasi bagong kain ka lang ng agahan. So, magre-reply ka in English, sasabihin mo, no thanks, I've just had breakfast. No? Kakakain ko lang ng breakfast. No? Just recently nangyari yun. So, ganyan. Yan yung isang sitwasyon na gagamitin natin ang present perfect simple. Okay, isa pang sitwasyon na naaangkop si present perfect simple ay kapag gusto mong ipakita ang connection ng past sa present sa pamamagitan ng resulta na makikita ngayon dahil sa activity na natapos sa past. So, kasi pag sinasabi mong present perfect, connection niya ng past at saka ng present. Meron silang connection. At dito sa situation na to, ang ipinapakita ay ang resulta. Dito si past. At ito naman si present, si now. At ano ba ang connection nila? Makikita mo ang connection nila sa pamamagitan ng resulta dahil sa natapos na activity, na action sa past. The situation or the action in the past ay may resulta ngayon. At ang resultang ito ay mauobserbahan mo lang kapag
kumpleto na tapos talaga yung action. Kapag hindi pa siya tapos, hindi mo ma-observe. Kaya ng example, you have organized your room. It is not messy anymore. Ano ba ang resulta dito? Ito yung not messy. Ito yung resulta dahil, bakit hindi na siya messy? Dahil nag-organize ka. So, yung action mo na pag-organize ay nagresulta na hindi na messy yung room. Kailan ba siya magiging not messy? Kapag natapos mo yung pag-organize. Dahil kapag hindi ka pa tapos mag-organize, most likely, kapag hindi ka pa tapos mag-organize, may kalat pa rin yun, messy pa rin yun. Pero, hindi na siya messy kapag wala ng kalat. So, yung resulta na nakikita ngayon ay resulta dahil natapos mo na sa past yung activity or yung action. Dito sa example, na-organize mo na, kaya hindi na siya messy. Nagets niyo ba? Another example. I got the certificate. Sabi ni Lee, so you've finished the training. Congratulations. Ano ang resulta dito? Nakuha mo yung certificate. May certificate ka na. Galing ka sa training. Paano mo nakuha yung certificate? Natapos mo yung training. Kailangan itong action. Hindi mo makukuha yung certificate kapag hindi mo natapos yung training. So, gagamit tayo ng present perfect. Simple. Dahil ang focus natin, ang resulta ay nakuha dahil sa natapos na kompleto na activity or action. Kasi verb yan, action. Another example, okay na ang photocopier. Bakit okay na siya ngayon? Kasi na-fix na siya ng technician. Kaya gagamitin natin ang has fixed. May ginawang action ang technician sa past. Nag-fix siya. At dahil natapos niya ang pag-fix, successful niyang natapos yung pag-fix, naging okay na ang photocopier. Kung hindi niya na-fix, hindi magiging okay yun. Kung ongoing pa ang pag-kukumpunin niya, pag-fix niya sa machine, hindi pa siya okay. Pero dahil natapos na niyang na-fix yung machine, nakikita na natin ang resulta ngayon na okay na ang photocopier. So, kapag ito yung tinutukoy natin na connection na merong resulta na nakikita ngayon at ito ay nangyari matapos ang activity or action sa past, gagamitin natin ang present perfect simple. No? Ito yung focus dito, result of a completed action. Nagets niyo ba? I hope nagets niyo. Ang present perfect simple ay ginagamit din siya kapag tinutukoy natin yung mga period of time na patuloy na yung mga sitwasyon ay patuloy na nangyayari at normally meron tayong mga expression na ginagamit in the last few days, so far, since, for how long, recently. Ito kapag ginagamit mo ang mga expression na to, madalas ang verb form niya ay present perfect dahil ang tinutukoy niya dito ay ang from past, patuloy itong nangyayari sa present. Hindi pa siya natatapos. Patuloy pa siyang, ang galing ko magsulat, patuloy pa yung mga situation na nangyayari. Ganun din sa mga words na today, this evening, this morning, this year. Pag ibig mong sabihin na ngayon, at the moment of speaking, mula sa past, ongoing pa rin yung situation. For example, kapag today ang ginagamit mo, siguro afternoon na siya, pero ongoing pa rin yung situation mula sa umaga. So,
gagamitan natin siya ng present perfect simple. And example dito, Jason has made a lot of progress this school years. Patuloy ang progress na nagagawa ni Jason this school year. This year. Now, where's Jane? I haven't seen her this morning. Hindi ko siya nakita kanina. Hanggang ngayon, hindi ko pa siya nakita. Patuloy pa rin ang sitwasyon na hindi mo siya nakita. Si present perfect simple din ang bagay na gagamitin kapag ibig mong sabihin ay magkano, ilan, ilang beses. Ito yung period of time na tinutukoy natin. So, sa loob ng time na to, magkano, ilan na, baka ilang beses na ang mga pangyayari or ano man yung kinakount mo. Example, Eric has sent, simple, siya na present perfect. 10 application, 10. Ilang application letters niya ang napadala niya this week? 10. So, mula noong Monday hanggang ngayong Sunday, nagpadala na siya ng total of 10 application letters. You have already seen the film 5 times. Mula noon hanggang ngayon, ilang beses na? 5 times. I've said a lot of painful words to him. I don't know if he can forgive me. So, ito yung sinabi mo na noon hanggang ngayon. Paulit-ulit, sinasabi mo ang mga painful words. So, ito yung total amount sa period of time na past until present. So, kanina, pag ibig mong sabihin yung total amount, pwede mo rin siyang gamitin kung ibig sabihin, how long na ba? Okay? Gaano nakahaba ng sitwasyon? Focus ka sa sitwasyon. Example, 25 years na kayong kasal. So, how long? They have been married for 25 years. They have known each other since childhood. So, mula nung pagkabata hanggang ngayon na matanda na sila. Yun yung kahaba-haba ng pagkakakilala nila sa isa't isa. At ang bagay na verb structure para sa ganyang meaning ay ang present perfect simple. Mga sitwasyon na matagal nang nangyari mula noon hanggang ngayon. Kapag mga mula noon hanggang ngayon, gagamitin natin ang present perfect simple. Si present perfect continuous naman, nagpapakita rin siya ng connection ng past at saka ng present sa pamamagitan ng mga result na nakikita natin ngayon. Pero, resulta ito na naganap kahit hindi pa tapos yung action sa past. Kahit na ongoing pa siya sa past, may resulta na at ang resultang yun ay makikita ngayon at kahit nakikita siya ngayon, makikita na siya kahit hindi pa tapos yung action. So, nakikita na siya sa past at makikita pa rin siya ngayon. Ano na yung ibig kong sabihin? Okay, so yung sitwasyon. Example, ang resulta, dirty na yung clothes. Madumi na yung damit mo. Bakit madumi ang damit mo ngayon? Tinatanong mo, what have you been doing? Ano ba ang pinagagawa mo? Bakit madumi ang damit mo ngayon? So, bakit hindi what have you done? Kasi kung susuriin mo siya, nagiging madumi yung damit mo. Hindi dahil natapos mo gawin yung activity mo sa past. So, kunyari, naglilinis ka ng bahay. So, kunyari, naglilinis ka ng mga kaldero. Itim na yung kaldero nyo. Nadumihan yung damit mo. Nadumihan yung damit mo kahit hindi ka patapos. Hindi yun. Yung damit mo, hindi siya madudumihan
matapos mong maglinis ng kaldero. So, dahan-dahan siyang nag-accumulate ng mga dumi, ng mga dirt, ng mga, ano ba yung dumi ng mga kaldero mo. Habang naglilinis ka, hindi siya matatapos ka muna maglinis bago ka maging madumi. So, dahan-dahan naging madumi ka sa past kahit hindi pa natapos yung action. Nakikita na yung resulta. At ngayon, natapos nakitang-kita talaga yung resulta. So, ang resulta niya makikita sa present ay galing sa past, pero nakuha siya hindi dahil natapos yung action. Nakuha siya habang ginagawa yung action sa past. So, yan si present perfect continuous. Yan yung connection na merong resulta habang ginagawa yung action in the past at yung resulta yun ay makikita mo ngayon. Another example. Why are you covered in sweat? Bakit puno ka ng, ano ba yung sweat sa Tagalog? Pawis. I've been playing basketball. Kasi naglaro ako ng basketball kanina. Sa Tagalog, past ang ginagamit natin. Naglaro ka ng basketball kanina. Habang naglalaro ka ng basketball kanina, tumatagos yung pawis mo. Kaya, nang matapos kang maglaro, ang dami mo ng pawis. Pero nagkapawis ka, hindi pagkatapos ng laro. Habang naglalaro ka kanina, pinapawisan ka na. At ngayon, natapos ka na maglaro, nakikita mo yung resulta na, may pawis. Bakit ang puno ka ng pawis? Dahil naglaro ka ng basketball. Pero yung pawis ay hindi siya nangyari pagkatapos mo yung basketball. Wala naman siguro nagpa-basketball na no sweat. Sweat na sweat talaga. Tapos pagkatapos ng basketball, tsaka pa nagka-sweat. So yung pawis niya ay ongoing habang nagbabasketball siya at makikita siya pagkatapos ng basketball. Pero hindi siya nakuha dahil natapos yung basketball game. Nakuha na siya habang nagbabasketball. So yun yung gagamitin mo na tense, present perfect continuous kung ang focus mo, yung resulta na nakikita mo ngayon ay dahil sa activity, ongoing na activity from the past. Nagets niyo ba? Another example. She's getting fat. She has been eating too much while on community quarantine. So, yun. Nakikita mo tumataba na siya. Ang rason, dami niya ginakain while naka-community quarantine kasi walang masyadong ginagawa. Hindi naman siya mahilig mag-TikTok. So, kain lang siya ng kain. So, habang naka-community quarantine ng ilang months, dahan-dahan tumataba siya. Ngayon, nakita mo na tumataba siya. Pero yung pagtaba niya ay hindi nangyari pagkatapos ng community quarantine o pagkatapos ng period na yun na payat-payat pa niya before ngayon. No? So, dahan-dahan lumalobo siya. Because paragi siyang kumakain everyday. Hindi yun na kumain muna siya ng napakarami tapos bigla na lang siyang naging fat. Hindi ganyan yung resulta ng pagiging fat. Dahan-dahan yan. So, ongoing yan. Because of something that was going on yan in the past. Palagi siyang kumakain ng marami. So, araw-araw nag-gain siya. Kaya, tumataba na siya ngayon. So, ganyan si present perfect continuous. Iba sa simple, kasi sa simple, yung focus mo, ang resulta ay nangyari dahil sa natapos. Kaya nga, your room is not messy anymore. Hindi na siya magulo. Dahil, natapos ka ng maglinis. Kapag hindi ka matapos maglinis, hindi mo masasabi na hindi na siya kapag hindi ka matapos mag-organize, hindi mo masasabi na hindi na siya magulo. Kailangan na-organize talaga bago matapos, hindi na siya magulo. So, ganyan si present perfect continuous.
Pwede mo rin siyang gamitin kapag gusto mong sabihin na how long na, gaano katagal na nangyayari yung activity. So, example, nagdi-date ka. Uy, gaano na kayo katagal nagdi-date? Nanonood ng TV. Ang panonood ng TV ay hindi isang sitwasyon, ito ay isang action. So, gaano ka na katagal nanood ng TV? Since morning pa. Gaano na katagal silang nag-aaway? Buong araw. How long an action, gaano katagal na nangyayari ang activity or action na yun, is present perfect continuous. Kung gaano katagal ang sitwasyon, is present perfect simple. Gaano katagal na kayong mag-asawa, gaano katagal na kayong magkakilala, no? Ito ay mga situation. Pero pag mga action, gaano katagal ang action, ang activity, si continuous ang gagamitin natin. So, ito yung main difference nila. Si present perfect, naka-focus sa resulta ng na-complete na action sa past. Si continuous, ang resulta niya ay mula sa ongoing action sa past. So, dito, natapos muna ang action bago mo nakita yung resulta. Dito, kahit hindi pa natapos yung action, makikita na ang resulta. So, your room is not messy anymore. You have organized it. Na-explain ko na kanina. Hindi na siya messy kapag tapos ka nang mag-organize. Kung hindi pa siya tapos na-organize yung room, hindi mo siya matatawag na not messy anymore. Maybe less messy, pero messy pa rin. Pero ito, I see why you are busy now. Ang resulta niya ay busy siya ngayon. Bakit busy siya ngayon? Kasi nag-organize siya ng ongoing. Nakikita mo na siya ay nag-organize ng room. Kahit hindi pa siya tapos nag-organize ng room, nagiging busy na siya. Hindi siya na-busy pagkatapos niyang mag-organize. Na-busy siya while nag-o-organize siya. Sa meaning naman na gaano katagal, ito yung difference nila. Gaano katagal na ang sitwasyon? Sabi ko kanina, anong sitwasyon? Ang pagiging mag-asawa. So, they have been married for 30 years. Gaano katagal? 30 years na silang mag-asawa. Yun yung situation nila. Present perfect continuous naman kung gaano na katagal nangyayari ang isang action. So, gaano na katagal nanood ng TV? Buong araw na siyang nanood ng TV. So, yun yung main difference nila. At kung may na-learn kayo, practice tayo dito. So, alin yung correct? A, you look tired. Have you been working hard? Or B, you look tired. Have you worked hard? Si simple or si continuous? Ano sa palagay niyo? Of course, si continuous. Dahil ang pagiging puyat ay hindi siya nagiging resulta matapos mo mag-work hard. Napupuyat ka dahan-dahan habang nag-work hard ka. Hindi mo siya nakukuha dahil natapos mo yung action. Nakuha mo yung resulta na tired dahil ginawa mo yung action. Nagets niyo ba? Sige, punta tayo sa next exercise. A, the ground is wet. It has rained. Or B, the ground is wet. It has been raining. Result din siya. Focus tayo sa result. Ano ang tamang sagot? Okay, si B, ang result natin dito ay basa yung ground. Kailan ba nabasa yung ground? Pagkatapos ng umulan? Or habang umuulan? Habang umuulan. So, ang resulta ay nakuha while the action was going on in the past. Nakikita natin ngayon na basa yung ground. Pero hindi siya nabasa pagkatapos umulan. Nabasa siya habang umuulan kanina. Ngayon na wala ng ulan, nakikita natin na basa siya. Yung ganon. Pero,
Yung resulta yun ay nangyari hindi dahil natapos umulan, hindi dahil umulan. Dahil may ongoing na pag-ulan. So, I hope na gets nyo yan. Punta tayo sa next one. You are covered in sweat. What have you done? Or you are covered in sweat. What have you been doing? O, alams na yan, di ba? Nakuha mo yung resulta habang ginagawa mo yung activity mo. Ano ba yung ginagawa mo? Ano ba yung ginawa mo kanina? Ganon. So, the correct answer is letter B. So, yun yung mga main na kaibahan ni present perfect at saka ni present perfect simple. Pag sinasabi natin present perfect, ina-assume na natin na si simple. At saka present perfect continuous. So, I hope na clarify ko sa inyo yung basic na difference nila. If you want to know more, you can just check out English Grammar News ni Raymond Murphy para sa iba pang mga detalye. Pero yun talaga yung main na kaibahan nila. Yun yung mga madalas na sitwasyon na gagamitin natin si present perfect simple at si present perfect continuous. So, I hope may na-learn na naman kayo sa lesson natin ngayon. Until next time, bye-bye!